Oops! Okay. Ano ba? Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kailyan. So, wala po tayong content ngayong araw na to eh. Wala akong maisip na papakita ko sa inyo. Kaya medyo wala tayong upload. Tsaka bagong-bago po yung channel natin. Kaya nga medyo walang namamansin sa atin sa YouTube. Siguro darating din na na meron din mamamansin sa atin o mapapansin din tayo. Sigurado yan. 100% o 101% pa. Yun. Ano ba? Ang pwede kong pakita sa inyo. Gusto ko rin sana mga mag-catch and cook. So, wala naman akong catch. Puro cook lang. Pasensya na lang muna. So siguro, papakita ko na lang sa inyo yung mga gamit natin sa pag-vlog. Pero actually, yung gamit ko lang cellphone, yung gamit natin ngayon. Tsaka kung monopod natin, yung lalagyan ng cellphone natin ngayon. Tsaka isang tripod. Pero yung tripod ko, nagmamalaki kong tripod kasi unique siya. One of a kind. Sa buong mundo, wala pong ganong tripod. Promise, kahit saan po kayo maghanap, walang ganun. Kaya pag nag-vlog ako, nagamit ko yung tripod na yun. Pag may nakakitang tao, dali-dali ko siyang tinatago kasi baka magka-interest sila eh. Mahirap na. So, papakita ko siya sa inyo. Ayan, kita natin siya sa inyo. So, lagyan po lang natin ng konting suspense. So, kinaber ko po siya ng tela. Ito po yung tripod natin. Gusto ko kong lagyan ng konting suspense yung represent natin yan, kaya lagyan natin ng tela. Ayan. Ayan nyo 5 seconds. Ito na po yung nagmamalaki kong tripod. In 5, 4, 3, 2, 1. Wow! Mega! Nauulog siya. Natumba. Napahiya ako dun sa opening natin ha. Sinabi ko pa namang one of a kind tripod. Natumba naman. Napahiya tayo dun. Okay lang. Ngayon, maligtad pa. Maayos ka, Brad. Huwag mo naman akong pahiya. Ayan. Natawa ako sa sarili. So, pasensya na guys. Medyo hindi maganda yung presentation natin. Medyo pinahiya ako nitong nagmamalaki nating tripod. Tumbay. So, siguro, demonstrate ko na lang kung paano siya gamitin na. So, ito siya. Yun yung kanyang paa. Ngayon, pansin nyo, medyo mababa siya. Kung gusto nyo siyang itaas, pwede yan kasi kailangan nyo lang din yan. Whoops! So, ayan. Taas na. Nandun na yung lalagyan ng cellphone. Taas na. Ngayon, gusto nyo namang babaan, tulak nyo sa pababa. Balik nyo. Ayan. Hindi bumabalik na siya sa baba. Gano'n lang sa kasimple guys. Itong tripod na to talaga mabas to. Itong klaseng tripod to. Gawa yan ng desperadong vlogger. At syempre, yung lalagyan ng cellphone. Meron din yung lalagyan ng cellphone. Tingin lang natin itong lalagyan ng cellphone. Sa taas. Tingin natin itong isang cellphone ko. Itong basag na cellphone. Whoop! Ayun. Ano masasabi niyo dyan? Mga klaseng tripod. Ang Linda Philippines po yan. Pilan lang kung meron ganyan. Ako lang. So, sa mga taong gusto makapag-acquire ng ganito, PM na lang po ako. Kasi medyo stricto yung manufacturer
nakatira ng ganitong tripod eh. So, ayan na. Thanks for watching.